My sugar, my head, my soul, my baby. Di ba kagay ka naman? Ha? Okay, mas kini. High blood man siya ngayon. Normal. Galit nga yan. Normal na yan. Ready na siya for Jensen! Nabait. Nagdaka sa bus. Nagdaka sa yellow bus. Ano ka ba niya? Wala doon ang bagay ka na. The province of Sarangani conducted the final Special Area for Agricultural Development SAAD SAGA event for 2019, which was attended by 314 farmer beneficiaries at the Family Country Hotel, General Santos City on November 26, 2019. Hashtag BASAAD, hashtag SAAD SAGA 2019, hashtag SAAD Sarangani. Dito sa exhibit, sino-showcase ng mga farmer beneficiaries of Team Sarangani ang kanilang mga produkto mula sa interventions na bigay ng SAAD.
Shoutout naman kay Sir Roy. Hello, sir. Okay, tapos na daw tayo sa tour, kaya lalabas na siya. Oh no! Oh no! Oops, di pa pwede. Meet the team Maguindanao. Eyes. Mox. Baby love. Judy. At ang baby ng SAAD. Tan-tararan-taran! Baby SAAD! Uwi na daw siya, tapos na kumain eh. Change outfit na siya, ready na to go to the mall.